What's up guys, this is CJ and welcome to my channel. Today is Friday! We're gonna do some challenge. Ako'y guest. Let's welcome with a big round of applause. Pakpakpod mo ha. Eloise, di ka po sa Netherlands. Eloise, napadaan lang. So, sa itong challenge karon. Makamatay. So, ang challenge naman kay Tarang! Samyang noodles. So, I'm siyang i-prepare daan. Okay, it would take like a while. So, dili kay ko ingon nga fan sa kuan ha, spicy. So, nagpatabang ka ni Eloise. Ako ganan ako spicy pero ang buot marag spicy ra kayo. So, smell spicy kaayo. Yeah. Kasi mo muna. Pwede may nang tubig. Like and subscribe. Okay. So, na to. Sige, dungan ta. Sige. Basta. Nagana eh. Nagganon siya? Tingnan sila nagganan gano'n. Okay. One, two, three, go. Nagana I can feel the halang elim already. Oh shit. Halang siya, no? Alam nga. Nag-jacket pa to. Jacket ko. Sakit mo sa braces. Halang jud siya. May kataas ba niya? Halang mo eh. Mas muhang lagi siya kung minom og tubig. Shit, mula lang nakumata. Shit, halang eh. Halang sa mata eh. Ano na mata? Nangurugod ko. Nangurugod ko. Wait. Shit, nangurugod ko. Ayun lang. Ayun eh. Ma! Sige, hard na ko si Ibias. Ma! YOLO! YOLO! Apa gila sangit? May katulo na din ako. Oh. Kala ko na. Shit, mas halang ni kaya dapat rin ang sauce. Bitaw. Ano na? Kila ko. Okay na na. Lord, tapong! Kala nga eh. God. Halang ni. Matagan ito. Matas mong bear brand ko eh. Kuha na lang. Nasa ka lang eh. Nagluha na din ko. Ang kuha na siya. Bear brand. Malaban bear brand. Uy, feel ako ng blush kung so. Uy, kung ako niikutan sa kong bear brand mo. Alam mo na. Sige, pataan eh. Yun ako eh. Besh, iyak ako subok. Ito lang makakapag-iyak sa akin. Wala na dyan? Muna ko lang kailangan glass.
pang nice. So amo ginang ibot para niyo. So subscribe din mo. Share this video. Naku na. Nagnam na ko. Nagnam mo. Puwag kayo ulit. Guys, dili ni lipstick. Murag ibinod ako na ba? Ibinod. Tapay last. Nagamang sa jeep ba kayo? 30 minutes na mawaan ka na, murag mo cool down ba? Ay mo na last, gamna na kayo. Nalagyan sauce. Nagnam na dito ko na. Become so... Nigga, I'm so dumb. I can feel you. Tinawas na di sa drama. No, Jude. Abdul ako. I-choose lang sa mga people. Halang hindi siya de. Ayun na. No camera trick. No filter. Last. Ito, Rigo. Sabi ko siya, no? Ha? Mana? Annyeonghaseyo. Kapag last. Mana na. Dagan na kay Kwan, oh. Halaking sauce. Last. Ako ang nabili. Wala lagi na. Oh, shit. Tabang. Lasaw kay akong gatas. Kay kaning Dwyer Bear Brand, litong pa kamo lang gito nga require ni Eloise kay wala mo isunok mo ito niya. Luyag na. Ang sarang yun eh. Ba't mo like jud mo sa iya? Mo subscribe jud mo ni John. Ano ang nang gibuwa? Ay. Best lipstick ever. Mukha lang mo siya musa ka ng tubig eh. Okay na ko. Ano ka? Di, napa siya gamay pero Wala naman siya kadugayan. I'm so hot. I feel so hot. Literally. Wait. Ngayon nagtibugon nga gatas. Lang yun kaya. Alam ito kayo. A few moments later. So grabe. That was like 15 minutes after our challenge. So, kamusta Eloise? Okay na siya. Ako years na lang. Nagnam gyapon. Oh. Nagnam gyapon ako diri kay feel ako nagnam na. Feel ako init kay ko as in I'm so hot right So now. hot. So, grabe. Success among challenge guys. So, don't forget to hit like and subscribe and visit her blog Ms Meeting Adventures. I will put the link in the description box below and I hope you enjoy this video. Don't forget to hit like and subscribe and see you in the next video. Bye!